Dito mag-ano ka, commentator. Please, commentator kayo. Wala na mga paninira, ganun. Sabihin nyo na, chismis. Meron pala siyang Tumatanong na kaloy eh. Yan nagbabayos. Gusto mo rin malas. Dapat na. Ochi, go Papalakpak eh. Ano yung tunog? Holy Jesus! Kaya mo yun. Ay, Ay, nice try. Ito yung last nalaban na niya. May last na. Yes. O dito na. Sige. Hirap pumili. Sino ang pipiliin mo? Hindi, mamaya na lang. Pagka na-switch sila. Laro-laro din po kami. Eh, may laban ka pa. Ha? Meron ba? Oo. Anong ye? Pala. Magpahinga ka muna. Sorry. Hindi kung ikaw, mamaya pa kasi kayo. Mamaya ka pa naman. Maglalaban kayo niyan, Chi. O mamaya ka na. Mamaya ka na. Meron ka pa. Ang mangyayari niyan, kung mananalo sila, Chi, si Chi yung kalaban. O pag ano, hindi. Sila na naman. Sila pa rin. Hindi sila Chi pa rin kasi mataas yung points nila. Ha? Ganun pa na yung tarap ng pagbago. Hindi pa Okay lang yan. Di ka nag-isa. Ako ay nakaban. Tapos nakantok pa. Tapos di kayo nakantok. para daw marunong talaga sa ano yan, sa meetup namin. Itanggal yan. Lagyan mo lang nga ng bag. Walo po ka Natin yung pork na to. Buka, anak ka na ako. Big. Salamat ka sa Sinatok na ako eh. Parang magalaw-galaw. Ali ka daw dito sa lap niya. Saba ka din. Parang mas maganda yan natin. Kalo ka? Mga ganyan, mga kamay niyan. exciting smash. Actually, So dalawa pa kayo sis. Nalaban. Tatlo pa. Apat tayo. Apat na din yung kalaban. Hindi, nakaisip pa. Ay, nakaisip pa lang. At isang round pa lang tayo lang. Oo. So tatlo pa niyan. UP BA. shit, tinantok ako. Kaya ayaw kumain eh. Baka pag kinain mo, nakatapis na ako. Tapos nandiyan ka pa. Oh. Nakagana. Mas madami ka nang sige. Kalat-kalat dito. Tapos pag-ising mo, nakagana na sila lahat. Sulit ang Cavite. Shit, tinantok ako. So mag-warm up na ako sa gilid. Bili na nga cobra. Okay. Nice! For the spark. Nakailang tama na. Sana walang may masira sa ating raketa. Okay lang string.
Baka biglang bumutok. Mochi! Hindi, saluhin naman. Grabe naman yun. Ang hirap Ewan ko na. sa'yo. Pag bumutok yung raketa eh. Ay, touch. Post mo nga, tapos hanggang mamaya na ganyan. Wala lang, para lang nakikita. Change cord. Change cord is brought to you Change camera, dito na Anong sa kabila reason? para patas.